Tinapos na ng International Criminal Court o ICC ang confirmation of charges hearing laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinagot ng depensa ang mga argumento ng prosekusyon at ang 3 count ng sinasabing crimes against humanity. Nagkaroon din ng rebuttal ang panig ng prosekusyon. Sinalag ng depensa ng dating presidente ang mga aligasyon hinggil sa umano'y common plan o sistematikong pagpatay sa war on drugs ng Duterte administration. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, ang terminong high value target na ginamit sa count 2 ng sakdal ay hindi isang code ng pagpatay. Anya, ito ay isa lamang operational classification na ginamit sa law enforcement para sa prioridad ng intelligence. The existence of a prioritization category within a law enforcement campaign does not establish a criminal plan. HVT was an operational classification used by law enforcement. And in this sense, it is no different from a similar acronym in another country where I have clients. APOTS, or Australian Priority Organisation Targets. HVT is not a code for an instruction to kill or a witch hunt. Binigyang diin nito na ang mga napapatay sa operasyon ay hindi plano kundi bunga ng legal na operasyon ng pulisya gaya ng buy bust at pagsisilbi ng search warrants. Tinawag din ng depensa na fantasy common plan ang tungkol sa count 3 o ang mga barangay clearance operation. Mariin naman itong kinontra ng prosekusyon at binigyang diin ang issue ng common plan. Sadyang inilipat umano ng dating Pangulong Duterte ang kanyang mga pinagkakatiwalaang tauhan mula sa Davao papuntang Maynila para maisakatuparan ang malawakang pagpatay. Ipinunto rin ng prosekusyon ang mga pahayag ng dating Pangulo sa publiko na anyay confession o pag-amin. Dagdag pa ng mga ito na ang paggamit ng terminong neutralize sa mga operasyon ng mga pulis ay nangangahulugang pagpatay. So when he appoints the chief of police, and part of the chief of police's job is to kill thousands of people, it's not a surprise that the police reports don't reflect that. If they decide to murder Mr. Espinosa and Mr. Yap while they're held in jail, it's not surprised that that can be done when Mr. Duterte appoints the head of the Department of Justice. Dagdag pa nito, ang war on drugs ay giyera laban sa mga mahihirap sapagkat karamihan sa mga target ay galing sa mga mararalitang komunidad. Sa final submission ng kampo ni FPRRD, tinawag nilang hearsay o sabi-sabi lamang ang ebidensya laban sa kanilang kliyente. Wala rin na nilang direktang nag-uugnay sa dating Pangulo sa mga personalidad na pinaparatangan ng pagpatay. And I will summarize these weaknesses once more for the record. Layered hearsay, conjecture, over-reliance on accomplice evidence with offers of virtual immunity at the ICC, contradicting statements between participants in a crime, absolute lack of any linkage whatsoever to Mr. Rodrigo Duterte, and the total lack of support for an alleged crime both in the documentary and forensic record. Sa pagbisita ni Kaufman sa detention facility ni dating Pangulong Duterte, sinabi nito na tanggap na ng former president ang kanyang tadhana na maaari na siyang mamatay sa loob ng bilangguan. Pero iginiit niya ni FPRRD na siya ay naging tapat na lingkod ng bayan at hindi kailanman pumatay ng sinuman. Tinutulan naman ito ng prosekusyon at sinabing huwag pakinggan ang mga sinabi ni Duterte. But beyond that, if Mr. Duterte wants to speak to the court and speak to the gallery, he should come here, request to make an unsworn statement. He shouldn't do that through his counsel. So I ask that all of that be given zero weight whatsoever in your determinations. Sa huli, nakiusap ang depensa na huwag kumpirmahin ang mga sakdal at payagan ng makauwi at mamuhay ng payapa sa Davao ang dating pinakamataas na opisyal ng bansa. Your Honours, I beg you to be guided by evidence, which must reach a minimal level of integrity. Be persuaded by your own innate sense of justice and by your own collective years of experience. But most importantly, be guided by coherent evidence and by common sense. I ask you, I beg you not to confirm any of the charges. I ask you to let Rodrigo Duterte return to the Philippines, not to govern, but simply to let him live out the rest of his days in peace in his humble dwelling in Davao. Maglalabas ng desisyon ang pre-trial chamber tungkol sa kumpirmasyon ng mga sakdal sa loob ng 2 buwan. Dantiamento UNTV News and Rescue.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.